Top of the food chain, pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kung ikaw ay magiging isang babae, Ay? lagi mo bang hahawak? Sabi ko na eh. Paano mo gustong sabihin sa'yo ng isang lalaki na gusto ka niya? Well, I would say, sasabihin ko, gusto ko sabihin niya sa akin kung gusto niya ako and all. So, direkta gusto mo? Gusto ko ganun. Kasi yan, Robin Siena, may pinanggagalingan ako eh. Yan yung sinabi sa akin ni Lisbeth. Ni Lisbeth Posis na crush ko nung yung first love? Oo, nung elementary ako. Sabi niya, kung mas sinabi ko daw ng maaga, edi sana hindi siya nagpakasal kay Van Joseph sa guardhouse. So feeling ko yun yung common misconception naming mga lalaki. Masyado kaming torpe na na-overwhelm kami sa inyo na parang baka hindi niya ako gusto. Well, in fact, kailangan ng courage para ipatunayan na hey, gusto kita. Diba? O ikaw ba pag ganon? Halimbawa sinabi sa iyo, Robin Siena, I don't know kung gusto mo ako pero gusto talaga kita eh. Ay, kinilig ako. Diba? Kahit ikaw yung nagsabi, kinilig ako. Diba? Totoo naman, kasi kahit gusto ka ng babae o hindi, kapag sinabihan mo siya na gusto mo siya, parang it's a sign na matapang ka. Yun. Na pinangahawak at pinanindigan mo ang nararamdaman mo. Yes. Diba? Kumbaga, pag-amin pa lang, matapang ka na. What more kapag pinaglalaban nyo na yung relasyon mo? Totoo. O kaya sa mga kabisyo natin dyan, na mga torpedo, umamin na kayo! Yan! Umamin na kayo. Na ano? Magano ka na? Oo. Na ano ka? Hindi, umamin na, no? Lalo, ilang araw na lang. Magpapasko Pasko na. Kung ayaw mong lumabing-agi yung Pasko, umamin ka na. Ako sa sobrang lamig ng Pasko, baka sobrang tigas mo na dyan, Baka mamaya mabasag ka. Ay, nako. Dahil usapang gusto tayo ngayon na ito, kabisyo, i-recap namin sa'yo ang 6 na uri ng lalaki kapag nagkakagusto. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga palitaw. Tok, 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 tak, tak. Ayan. O, diba, Lay? Diba? Ito yung mga palitaw, like parang mga kasi ang palitaw, it's, diba, it's a sweet thing na kapag luto na, umaangat na. Tama, diba? Umaalsa na. Ayan. Parang kabuti. Bigla na lang sumusulpot. Totoo. Hindi mo na mamalayan. Baka reklamo ka na walang nagkakagusto sa akin. Hindi mo alam yung nagbebenta ng fishball sa inyo, trip ka pala. Diba? At saka kaya lang yung nagtitinda ng fishball, anak talaga yan ng iredero. Kaya nagtitinda lang yan ng fishball para magpapansin sa'yo. Totoo. Kaya sinabihan lang ng tatay niya na, bago mo makuha ang ating kumpanya. Ang mana mo. Kailangan sumadsad ka muna sa lipunan. Diba? Kaya nako, kabisyo, wag kang choosy. Bakit? Ka-choose ka ba? Ay, nako, anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa number 2. Pandua. Pangalawa. Pangadwa. Ano ba yan? Ito ang mga apports. Ito, yung mga tropa mong hindi mo alam, gusto ka pala. Yan yung mga sabing, hindi, best friends tayo forever. Pero nasasaktan kapag may nagpapangiti sa yung iba. Ayan. Ewan ko ba ang mga lalaki, feeling ko ito yung kanilang basic na tactic kapag may gusto sila sa isang babae. Yes. Kakaibiganin muna nila. Basic talagang tactic yan. Ganun And kayo, very good observation. Of course, lagi akong nalalapitan. Kasi gustong-gusto talaga namin pinipenetrate yung emosyon. Diba? Sa bagay. Pero yung pag-penetrate ng emosyon na yun, friendship kasi is, kumbaga, isa sa mga pinaka-genuine na relationship to na pwede mong maibigay sa isang tao. Sa bagay. Diba? Totoo naman. Pero alam mo, yun nga nabanggit ko na kanina, hindi epektibo sa akin yung ganyang tactic. Yung friends, no? Oo, kasi kapag pinakita mo sa akin na ang motibo mo maging kaibigan ko, kaibigan lang talaga. Ay, grabe ka naman. naman. Tapos ang team song natin, kaibigan lang pala, kaibigan lang pala. Kaya direkta kagad sabihin mo na gusto mo ko, hindi yung patumpik-tumpik ka pang pa-friends pa. Kaya nga pa-friends, gusto mo rin namang tikman. What? I know, anyway, that's number 2 mo naman tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga Financer!
Yan. Ito yung mga pinaka-masarap magmahal. Ay, legit yan. Dinadaan sa pera. Oo. Sa regalo. Gagi, pare, ito yung mga magsasabi na I can buy you flowers. Yun lang pala yun. Oo. Yan yung ano, ang panliligaw talaga sa'yo is more on the material thing. Awa, totoo. Kumbaga, ito yung mga lalaki na ang love language nila giving gifts. Giving. Oo. Wala namang masama doon. Wag lang nagsisinungaling. Wag lang sobra-sobra and all. Totoo. At saka wag yung may asawa ka na, may binibigyan ka pang iba. Oo, iba yun. Diba? Tsaka ang mga babae, hindi yan binibili. Dapat minamahal yan. Kasi may mga ganong lalaki na parang binibili na yung dating. Totoo. Diba? Pangit, nakaka-TO yun. Aminin mo, well, turn depende. off. Ay. Depende kasi yan. syempre may mga babae naman na ang kanilang receiving na love language yung pagtanggap naman ng regalo. Kaya magandang kilalanin nyo rin yung ginugusto nyo para yung maibigay nyo sa kanilang paraan ng pagmamahal angkop din sa receiving nila. Yan. Diba? Mahal ka ng mahal, hindi ka naman pala angkop. Kaya nga. Anyway, that's number 3. Pulma tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga makahiya. Halaman? Oo. Ito yung mga pag dumating na yung mga gusto nila, tumitiklop na. Ay, oo. Mga torpe talaga. Ang mga lalaki generally speaking, ang mga lalaki, hirap na hirap din kasi kaming magbigay ng emosyon to the point na ang hirap umamin sa inyo. Ipaparamdam at ipapakita na lang namin. Yung tipong ipaparamdam namin, ikikis-kis namin yung sarili namin sa inyo. Kaso may mga babae na tanga-tanga yun na mahina po make up, kaya kailangan direkta. Yan. Diba? Anyway, that's number 4. Po naman tayo sa number 5. Panlima, ito ang mga voice changer. Yung mga lalaking bumabagal yung boses, tas biglang, basta nagbabago yung boses. Parang lasing. Sa lalaki, ganyan bumababa. Sa babae naman parang, hi, Konyo Bicolano, kamusta ka? Parang may inaano. Parang umiiri. Anyway, that's number 5. Puro tayo sa last but not least, number 6. Panganom, ito ang mga flexible. Yan, ito yung mga, actually, maliit na bagay. Sorry, na-traffic yung chopper namin. Ayan. Oo nga. Parang to kamag-anak ng mga financier. Oo, pero ito more on flexing lang talaga. Flexing lang. Wala talaga silang pera. Wala talaga, oo. Puro yabang lang. Niliteral yung best foot forward Talagang puro paalam. Well, ako, I would say okay din to kasi ako nga, wala nang ang muscle na finiflex. Wala pa rin i-flex na something. Ay, kawawa. Ay, nako. Anyway, kabisyo, naway ikaw ay natuwa at nakarelate dito sa mga uri ng lalaki kapag nagkakagusto. Yun. Marami nakarelate dito, no, Konyo Bicolano. For sure, mga drivers natin na nakatutok sa atin, relate na relate dyan ngayon. Totoo. At kung ikaw, kabisyo, may gustong ipabati na babaeng gusto mo kasi hindi mo kayang aminin in person. Yun! I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siana. Same socials, mga broski at Konyo Bicolano. At susunod na kabisyo ang Rockies Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siana. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana!